Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COVID-19 booster program para sa mga mag-aaral sa Pampanga, palalakasin bilang paghahanda sa full face-to-face classes. Benepisyo ng CDC employees mananatili sa status quo matapos aprobahan ng Board of Directors. Angeles City Council, Metro Clark Advisory Council, nakikiisa sa panawagan ng CDC employees kontra bawas sahod. City of Mexico Bill, inihain ni Pampanga Representative Don Gonzales sa Kamara. Ilang negosyante sa trucking industry, plano raw mag-ambagan para sa pagpapagawa ng MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga. At litrato ng magkapatid na naglalaro ng online games habang tinutuli, ikinatuwa ng mga netizen. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Inihain po ni Pampanga 3rd District Representative Aurelio Don Gonzales ang House Bill 1683 sa 19th Congress nitong Lunes, July 11. Nais nitong gawing component city ang munisipalidad ng Mexico. Sa panukala ng mambabata, sinabi nito na pasok sa kwalifikasyon para maging component city ang bayan ng Mexico. Batay sa Senate of the Philippines, ang isang munisipalidad ay maaaring gawing component city kung ito ay may average annual income na hindi bababa sa 100 milyong piso sa huling dalawang magkasunod na taon at mayroong populasyon na hindi bababa sa 150,000. Nakasaad sa HB 1683 na mayroong kulang 12,000 hektaryang land area ang Mexico. Umabot naman sa 173,403 ang populasyon ng bayan noong Enero 2020. Ayon pa sa mababatas, ang Mexico na itinuturing na first-class municipality ay may annual income na 193.4 million pesos noong 2021. Kasunod ng panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga local chief executive na palakasin ang booster program para sa mga estudyante na lalahok sa face-to-face classes, nag-abiso na po si Pampanga Governor Dennis Pineda sa mga magulang na alalayan ang kanilang mga anak sa booster program na itutulak ng Provincial Health Office. Ayon po kay Pineda, gaya ng mga nakalipas na panahon na mayroong walk-in at drive-thru, sisikapin umano muli ng Provincial Health Office ang magkaroon ng accessible vaccination sites para sa mga kabataan. Narito ang report. Matapos i-anunsyo ng pamahalaan ang planong 100% pagbabalik silid-aralan ng mga estudyante sa darating na Nobyembre, panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga local chief executives na palakasin muli ang COVID-19 vaccination program para sa mga kabataan. Meron talagang concern na kailangan na makapag-booster shot lalo na yung mga batang bumabalik sa eskwelahan. So let us return to the idea of what we did last year na magkaroon ulit ng vaccine rollout. Ito rin umano ang nakikitang estratehiya ng administrasyon upang mapataas ang immunity ng mga Pilipino at manumbalik ang sigla ng ekonomiya. Kakatiyak tayo, wala nang lockdown at ayaw na namin magkaroon ng lockdown. Kaya ito naman ang magiging pang-counter natin diyan sa pagkalat na naman nitong Omicron and its variants. Para pagkalat niyan, yung booster will be the one that will be the answer for us na makabalik na tuloy-tuloy, makabalik na sa opening of our society, opening of our economy. Sa Pampanga, ipinag-utos na ni Governor Dennis Delta Pineda ang muling paglalatag ng plano para sa malawakang pagbabakuna. Kailangan ho natin sundin kasi alam naman ho natin na dito sa darating na face-to-face, masyado naman hong yung chances na lumaki ang cases natin at tamaan yung mga bata
ang laki po ng chances. So, sundin ho natin, wala naman ho mawawala. Wala umanong nakikitang problema sa rollout ng gobernador liban sa scheduling dahil kailangang samahan ng mga magulang o ang guardian ang mga batang babakunahan. Actually, hindi naman ho ganun kalaki yung problema. May certain percentage pero hindi naman po malaki. Willing naman ho yung mga tao. Sometimes yung oras lang and then pag-i-schedule ng LGU. I will have a meeting with the mayors nito para magawa na naman ho ulit yung mga schedule, yung proper time, especially hindi nakakaistorbo sa mga nag-aaral o manggagawa, yung pagsiset ng schedule ng mga LGU. Drive-thru, mall setup at inside community, ito umano ang target na muling buhayin sa malakihang vaccination rollout ng Kapitolyo. At mayroon tayong bakuna, nakisabi kong mayap ka rin hanggang Kapampangan na magpa-booster tamo pa si Bayo. Especially tatas po yung cases tamo, although mild ya, pero just to be safe, nung maka-booster kayo, mas maragula bagay na kayo maturan. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagresulta sa bumper-to-bumper na traffic sa Cabanang Jose Abad Santos Avenue sa siyudad San Fernando, Pampanga ang isang tumagilid na trailer truck na sinako po ang 2 lane ng nasabing istruktura. Maswerte namang walang nasaktan sa nasabing insidente. May detalye si JM De Jesus. Nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko ang isang trailer truck na tumagilid sa Lazatin flyover sa siyudad ng San Fernando, Pampanga bandang alas 5 ng umaga, Martes, July 12. Patungo sa direksyon ng Bacolod ang nasabing sasakyan. Ligtas naman daw ang driver ng truck at mag-isa lang umano ito sa biyahe at walang kasamang pahinante. Sa impormasyong nakalat ng CLTV News mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO, lulan ng truck ang materyales na lime na ginagamit na panghalo sa semento. Kaninang umaga na-monitor ko na may natumbangan na trailer, no? Fortunately, ang pagkatumba po nito, na-cover po yung 2 lane po natin ng flyover along Lazatin Boulevard. So, temporarily, naka-close po ito dahil nga sinako po yung 2 lane ng flyover. Kwento umano ng driver, sumingaw ang gulong ng truck, kaya ito na-aksidente ngunit iimbestigahan pa ito ng CPOSCO. Nung tinanong ko ho yung driver, ang sabi ho ay lumambot po daw yung gulong. Pero sabi naman po ng pinaka-supervisor na hindi daw tinatanggap yung reason po ng driver kasi ang unang tanong ko is kakatulog ba? Pero ang sagot niya lumambot daw po yung gulong sa harap kaya kumabig na lang po daw sa gawing kanan. Kinakailangan na gumamit ng crane upang maitabi ang truck na sinakop ang 2 lane ng flyover. Pag-coordinate na po sa DPWH, no, kasi kailangan po natin ng crane na malaki para maitabi ho sa mabilis na panahon, no, kasi nagko-cause na ho ng traffic, no. Pero ang mismong may-ari, ito, kasalukuyan nandito po yung isang trailer nila para ma-unload po ng laman ng trailer nila na ang laman po ay lime. No? So pag na-pull out na po na, mas madali na po itong maitabi kasi wala na po itong laman. Nilinaw naman ng CPOSCO na walang kinalaman ng sirasirang kalagayan ng flyover sa insidente. Samantala, sinubukan ng CLTV News team na hingan ng pahayag ang may-ari ng truck, ngunit hindi kami pinagbigyan. As of 2 p.m., nananatili pa ring sarado ang Lazatin flyover dahil sa tumagalid na truck. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Checks and balances sa Kapitolyo, tiniyak ni Board Member June Canlas kahit na magkakaalyado ang mga nakaupo sa SP. Benepisyo ng CDC employees, mananatili sa status quo matapos aprubahan ng Board of Directors. Ang Hina City Council, Metro Clark Advisory Council, nakikiisa sa panawagan ng CDC employees kontra bawas sahod. At inirereklamong plastic grinding facility sa bayan ng Mexico, ipinasara na ng munisipyo. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, hindi raw mababaliwala ang sistema ng checks and balances sa Kapitolyo ng Pampanga kahit pa mag-ina ang nakaupo sa dalawang pinakamataas na pwesto at magkakalyado ang nasa sangguniang panlalawigan. Ito po ang tinayak ni 3rd District Board Member Atty. June Canlas sa muling pagbubukas ng kanilang sesyon. Aniya, kahit na nasa mayorya pa ang isang board member ay maaari siyang maging fiscalizer sa mga ipinapanukalang ordinansa sa provincial board. Narito ang report. Walang tumatayong minority sa 11th Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga at hindi umano ito bagong balita ayon kay 3rd District Board Member Atty. June Canlas. Bilang veteranong politiko, paniwala niya may misconception sa senaryo na makukompromiso ang checks and balances na mandato ng legislative kung walang minorya, lalo't mag-ina pa ang pinakamataas na pinuno ng lalawigan na sina Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilia Nanay Pineda. Hindi naman kailangan miyembro ka na minority to do that. No, there is a misconception that only the minority can fiscalize and perform the duty of having that check and balance. Counterproductive anya kung may paksyon pa ang minority at majority sa sangguniang panlalawigan. Sa ilalim daw ng Administrasyong Pineda, super unity ang mantra ng mga nasa Kapitolyo. Super united in our common objective, no, of giving the best for our province. Yun, no? Super united siguro, no? And super diligent in providing services. I don't speak kasi of minority and majority. Sometimes it's counterproductive. No? Last term na ni Canlas bilang board member ng 3 distrito. Ayon kay Canlas, bilang senior board member at nag-iisang abogado by profession, nakahanda naman siyang magbigay ng payo sa mga bagong mukha ng sangguniang panlalawigan. Kami, third termer kami at sabi mong veterano na kami. And I being a lawyer, no, na hopefully I could be of assistance and I could guide them, no, in the nuances and procedures of legislation. At alam ko naman, no, nakikita ko naman na talagang may angking kakayahan, talino, ito naman mga bagong members natin. Samantala, bahagi naman ng speech ng presiding officer ng 11th Sangguniang Panlalawigan na si Vice Governor Lilia Nanay Pineda ang paalala sa mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ang pagpapasa ng local legislation ay hindi kompetisyon kundi pag-iisang layunin na bumalangkas ng batas bilang collegial body. It is never an for grandstanding because a piece of legislation is the initiative of more than one of us and its passage into law is the output of a collegial body. 4 ang nag-exit sa mga veteranong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga. Ito ay sina 3rd District Board Member Rosby Henson, Dinan Labong, uupong alkalde naman sa Guagua si 2nd District Board Member Tonton Torres at bababa sa City Council ng Mabalacat si 1st District BM Cherry Manalo. Binigyan ng tribute ang 4 na bukal habang iisa naman ang naging mensahe ng mga ito sa Administrasyong Pineda, ang pasasalamat na maging kabahagi ng administrasyon. July 18 o itong darating na Lunes, muling magbubukas ang regular session ng 11th Sangguniang Panlalawigan. Kasama ang mga bagong miyembro na hindi iba sa ilang pamilya ng politiko sa Pampanga. Iyon ay sina Lucky Dinan Labong ng 3rd District, Mika Gonzales, at 2nd District Board Member Sajid Khan Yusof. Paulo G. Santos, CLTV News. Pansamantala munang hindi mababawasan ang take-home pay ng halos lahat ng empleyado ng Clark Development Corporation. Inaprobahan po kasi ng CDC Board of Directors ang apila ng mga ito na status quo muna ang implementasyon ng Compensation and Possession Classification System o CPCS na ibinaba ng Governance Commission on GOCCs. Matatandang una nang sinabi ng CDC na wala naman daw sa kanila ang desisyon kung pwede itong hindi muna ipatupad. Samantala, nakiisa rin ang Angeles City Council at Metro Clark Advisory Council sa panawagan ng CDC na huwag tanggalin ilan sa kanilang mga benepisyo.
Itong balita ni Angelica Cara. Inaprobahan na ng Board of Director ng Clark Development Corporation o CDC ang panawagan ng mga empleyado na huwag munang ipatupad ang Compensation and Position Classification System o CPCS na ibinaba ng Governance Commission on Government, Owned and Controlled Corporations o GCG. Ibig sabihin nito, hindi muna kakaltasan ng sahod ng mga empleyado habang gumugulong ang apela ng mga ito sa GCG na huwag tanggalin ang ilan sa kanilang mga benepisyo alinsunod sa Collective Bargaining Agreement o CBA. Kabilang dito ang health coverage, retirement plan, cost of living allowance, housing, utilities at transportation allowances at maging ang meritorious service pay na batay sa haba ng kanilang serbisyo sa CDC. Kung susumahin, aabot umano sa higit 30% ito ng kanilang sahod buwan-buwan. Kaya bagamat tataas ang basic pay nila sa ilalim ng CPCS ay mababawasan ng mas malaki ang kanilang maiuuwi. Kapag nagkataon ay nasa 635 na empleyado ang apektado ng CPCS, kumpara sa 35 na nasa top management na naramdaman ng pagtaas sa kanilang sweldo. Nagpapasalamat naman umano ang Association of Concerned CDC Employees o ACCESS na samahan ng mga rank and file at gayon din ang Association of CDC Supervisory Personnel. Malaki ang pasasalamat namin kasi immediate na nag-action yung management with the help yung board of namin na in-status ko lahat yung mga abis namin, ibig sabihin yung allowance, benefits and incentives at saka yung sweldo namin. Status ko lahat pending appeal. Ngunit ito ay pansamantala lamang daw dahil hanggat hindi sinususpinde at nire-rebisa ng GCG ang inilabas nilang CPCS ng CDC ay mananatili ang banta na anumang oras ay matatanggalan sila ng benepisyo. Kaya ang panawagan ng mga empleyado ay ang patuloy na pagkalampag sa komisyon upang pag-aralan ng kanilang estado. Naisumite na umano ng CDC sa GCG ang appeal at motion for reconsideration ukol dito. Kung tutuusin ay deserve umano ng CDC employees ang mga benepisyo at insentibo na meron sila ngayon, lalo na at kumikita ang Clark Freeport dahil din sa sigasig at kagalingan daw ng mga manggagawa dito. Na-develop po ng todo itong Clark kung hindi sa mga kasipagan. At saka, yun nga po, deserve talaga po namin ang mataasan ng maumentuhan at mataasan ng aming mga sahod at saka dapat ma-retain din po sana yung aming allowance, benefits, and incentive kasi ito pang mga abis na ito ay nakuha po namin sa pamagitan ng CBA. 3 dekada na po ang nakakaraan. Bago, wala pa po ang GCG, meron na po kami mga abis dito. Samantala, nakiisa na rin ang Angeles City Council at Metro Clark Advisory Council sa panawagan ng CDC Management and Employees sa GCG. Naipadala na umano ng sangguniang panlungsod ng Angeles sa GCG ang Resolution Number 10081 Series of 2022 na humihiling na suspendihin ng komisyon ang implementation ng CPCS ng CDC at gumawa ng bagong salary at benefits matrix. Si Councilor Jay Sangil ang proponent ng resolution at unanimously approve ito ng mga miyembro ng konseho. Ganito rin ang kahilingan ng Metro Clark Advisory Council sa kanilang Manifesto Resolution Number 2, Series of 2022. Sa halip na dagdag sahod, ay nagmistulan umanong large-scale diminution of pay pa ang nangyari. Ito ay pirmado ni Mayor Chris Garba ng Mabalacat City, Mayor Jose Feliciano ng Bamban-Tarlac, Mayor Jamie Capil ng Porac, Pampanga, Mayor Carmelo Lazatin ng Angeles City, at former Capas Mayor Reynaldo Katakutan. Ang Advisory Council ay binubuo ng mga local government units na sumasakop sa ilang mga bahagi ng Clark Freeport Zone. Malaking tulong umano ito para higit na mapalakas ang apela ng CDC. Nagpapasalamat po kami sa kanila, sa kanilang mga support. Kuha nga po kami at concerned din po sila sa amin. Malaking tulong po para ma-approvean po yung MR ng management sa GCG. Sa kabilang banda, nakikipag-ugnayan na ang CLTV sa GCG ukol dito, ngunit wala pang tugon mula sa komisyon. Angelica Cara, CLTV News.
Matapos ang 3 taong kalbaryo ng mga residente sa barangay sa Badilla, Mexico, Pampanga, ipinasara na po ng munisipyo ang isang plastic recycling facility sa lugar na pinanggagalingan umano ng masangsang na amoy. Ayon po sa administrador ng bayan, walang business permit ang naturang establishmento dahil ito ay nasa residential area. May ulat si JM De Jesus. Walang business permit. Ito ang naging dahilan upang ipasara ng pamahalaang bayan ng Mexico, Pampanga ang ARL Materials Recovery na isang plastic grinding facility Lunes, July 11. Halos 3 taon nang inirereklamo ng mga residente sa barangay sa Banilla ang pasilidad dahil umano sa masamang amoy buhat dito na nakakaapekto sa kanilang kalusugan. Matatanda ang huli ito na ay balita sa CLTV News noong June 30 ngayong taon. Ayon kay Ferdinand Meneses, Municipal Administrator, hindi umano nabigyan ng permit na nasabing negosyo dahil nasa gitna ito ng residential area. Meron tayong classification sa lote. Residential, agriculture, tsaka industrial. Ang kanyang lote doon sa Banilla is a residential. No? Makikita mo yung kalsada, maliit lang naman. No? Meron tayong zoning na kung saan itatalaga yung mga industrial at light industrial business na itatayo mo dito sa Mexico. Naka-identify yan sa Mexico kung saan yan. Pero kung naka-residential, yung business mo itinatayo mo sa light industrial, hindi pwede doon. Kaya na-disapprove sa Sangguniang Bayan. Hindi siya nabigyan ng permit. Kailangan naman ng unahin ng munisipyo ang kalagayan ng nakararami dahil tuloy-tuloy ang reklamo na kanilang natatanggap laban sa plastic grinding facility. Siyempre wala kaming magawa. Merong complaint sa tabi niya. Siyempre ang gagawin ng alkalde, ng ating chief executive, orderin kami para padlock. No? Dahil operated yan without business permit. Paano ka makapag-operate walang business permit? No? Illegal ka. No? Kaya nilagyan namin ng padlock para hindi siya makapag-operate. Once nilinalis niya yan, kakasuhan siya. No? Violation yun. Tinanaw ng CLTV News kung bakit sa tinagal-tagal ng reklamo ng mga residente ay ngayon lamang ipinasara ang nasabing pasilidad. Sagot ni Meneses, wala itong business permit kaya hindi rin sila makapag-issue ng closure order. Buwelta naman ng ARL Materials Recovery, hindi umano basura na nakaimbak sa kanilang factory kundi scrap materials at wala umano itong masamang amoy. Plastic scrap. So yung mga reject ng mga factories, yun yung mga kinukuha namin or minsan dinedeliver dito tapos ginigiling para i-deliver ulit sa factory. So basically, sinesegregate siya tapos igilingin tapos yun na, babalik na sa mga pabrika. Nais din linawin ng may-ari na hindi sila nagtutunaw ng plastic at hindi pulverize ang plastic matapos gilingin. Ay hindi po totoo yun, which is in-explain din namin nila sa kanila yon kasi nagreklamo ulit sila nun sa barangay, nag-submit sila ng letter, tapos nagharap-harap kami dun sa barangay, tapos in-explain nga namin yung sitwasyon. Tapos sabi nila, naiintindihan naman daw nila, kaya lang dun sa report na lumabas nung nakaraan, sinabi nga na nagtutunaw. Pero hindi ko alam kung hindi ba nila naintindihan o ayaw lang intindihin, kasi yun naman yung sinabi namin, wala naman talaga nagtutunaw dito, hindi naman kami, planta ng mga manufacturing ng mga plastic. Nagigiling lang talaga kami at segregate. Susubukan pa din muna mag-apply ng business permit ng grinding facility dahil ito mano ang kanilang kaisa-isang kabuhayan. Yung pamilya namin, dito kami umaasa ng pangkabuhayan. Tapos yung mga tauhan din namin na yun, namamasukan sa amin na dito rin sila kumukuha ng pangkain nila. So, yun lang, na sana intindihin lang lahat ng mga sitwasyon. Handa naman umunang bigyan ng permit ng munisipyo ang pasilidad kung ito ay makakahanap ng ibang lugar na pasok sa industrial zone ng bayan. 100% yun bibigyan siya basta't yung lugar niya pitted doon sa tatayo niyang business. Hindi naman tayo pwedeng gumawa ng ganun. Siyempre, everybody kasi dinadaan natin sa proseso. Binibigyan natin chances para makapag-operate sila. Kasi kami nga, gusto namin lahat ng tao ay magkaroon ng negosyo. Magandang matutulong sa munisipyo. It's another source of income. Kaso siyempre, pag mayroong violation, hindi natin ito-tolerate yan. No? Kawawa naman yung mga ibang constituent. JM De Jesus, CLTV News.
Sa pagbabalik ng CLTV News. Ilang negosyante sa trucking industry plano raw mag-ambagan para sa pagpapagawa ng MacArthur Highway sa Apalit. Nakatubing 1,000 peso polymer banknote, pwede ba rin gamitin ayon sa BSP? Manatili na katutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Irerekomenda raw ng dating opisyal ng Pork Truckers and Haulers Association na si Mike Tapang sa kanilang mga miyembro na mag-ambagan para makalikom ng pondo sa pagpapagawa ng sirang bahagi ng MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga. Ito umano ang nakikitang solusyon upang hindi na nila kailangang umikot sa mahabang daanan ng Gabaysihat, Bulacan matapos isara sa 12-wheeler trucks pataas ang index dahil sa pagsasaayos ng Candaba Viaduct. May eksklusibong report si Paulo G. Santos. Hindi na po pwedeng dumaan sa North Luzon Expressway o NLEX ang mga 12-wheeler truck pataas matapos nasimulan ng NLEX Corporation ang rehabilitasyon ng Candaba Viaduct Lunes nitong July 11. Ayon sa pamunuan ng NLEX, bahagi ito ng kanilang safety protocol habang ongoing pa ang construction project sa nasabing bahagi ng expressway. Sa inilabas na rerouting plan ng NLEX Corporation, kailangang umikot sa mga service road sa ilang bayan ng Pampanga at Nueva Ecija ang mga truck patungong Bulacan. Sa sitwasyong ito, aminado ang dating opisyal ng Pork Truckers Association na si Mike Tapang na higit na lalaki ang kanilang gasto sa diesel sa haba ng kanilang kailangang baybayin. Dahil dito naisipan umano niyang iapela sa kanyang mga kapwa negosyante sa industriya na mag-ambagan sa pagpapagawa ng mga nasirang kalsada sa bahagi ng Manila North Road o MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga. Sinasuggest ko sa aking mga kasamaan, ang nakikita kong mabilis ang solusyon dito kasamang Paolo, lalo na dito sa may MacArthur Highway, kung kaya naming umikot doon sa Cabiao, Nueva Ecija, na po sa taas ng diesel, sa dami ng mga gastusin doon na po, siguro sabi ko sa aking mga kasamahan sa mga industriya ng trucking, mag-chip-in kami
Paggawa namin itong kalsada muna dito sa may MacArthur Highway, no po. Tapos, mag-limit na kami, umpisa na namin sa aming sarili, sa aming anay, na limitahan ng karga. Self-regulation ang hiling ni Tapang sa mga kasamahan na apektado ng mahabang ruta. Hindi lamang anya ang industriya ng trucking ang apektado dito, kundi ang 70% na industriya ng quarry sa Pampanga na karamihan sa mga kliyente ay nasa National Capital Region. Iniiwasan po natin kasi kasamang Paulo, baka maisip ng mga Maynila, although ngayon may mga galawan na po, no, naisip na nilang mag-barge via Zambales. Kapag nangyari po yan, baka tatamaan po ang industriya ng Pampanga at ng Tarlac pag nangyari pong magbabarge na lang yung mga kliyente namin o yung mga customer namin dito sa Kalakang, Maynila. Hanggang Batangas po yan kasi kapag nag-barge po yan at nakayanan na ng mga Maynila niyan, siguro po masasabi ko 70% ng industriya ng Pampanga ay ng Pampanga at Tarlac galing ang kliyente nila galing po ng Maynila. So kaya kailangan po bibigyan po ng solusyon kaagad nang sa gayon po hindi tuluyang mamamatay ang industriya at hindi na po nakakasira ang aming mga truck sa kakalsadahan. So ipairal po, lagi ko po sinasabi sa kanila, ipairal po natin ang ating corporate social responsibility. Walang regulatory body ang hanay ng mga nasa trucking industry. Paniwala ni Tapang, hindi klaro ang batas sa pagpasok ng mga bagong modelo ng truck sa bansa, gaya ng HOWO. Kung nating sisiyatin po, kapag gross vehicle weight, base po yan sa LTO, ang mga truck namin, nire-registro po namin yan. Kapag sinabi po nilang gross vehicle weight, yung allowed capacity, let's say 20 tons lang ang allowed capacity dun sa aming registration, hanggang dun ka lang. Kaso po, itong mga HOWO na dumating na to, wala pang laman yung truck, 20 tonelada na. Yung axle load po na binabanggit nila, 13.5 kada axle. Ang problema po doon, aminin na namin, dinadagdagan namin. So, nire-reconfigure po namin. Samantala, kinumpirma ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na may mga pagpupulong na sila sa mga industriya ng trucking sa probinsya. Kabilang umano sa mga nais niyang malinaw ay kung ano nga ba ang gagamiting standard pagdating ng pagtitimbang ng mga dambuhalang truck sa kalsada. Kami napag-usapan last week. So, within the week, uupo naman kami with the national government para once and for all, ma-decide na talaga kung ano ba dapat na talagang timbang ng isang truck. Kasi sabi ko nga, although sa mga negosyante, kumikita sila, the more na marami silang dalang buhangin, mas malaki kita nila. Pero yung perwisyong nangyayari naman ho sa mga daan natin, sa ekonomiya natin, tulad ho na nangyari na sa Apalit, 2019, nabisuan na ho natin sila. Yung iniiwasan natin na mangyari masira ang daan, ito na naman ho, sira na naman ang mga daan. So, papatawag ko po ang national government so we can decide ano ba talagang dapat na timbang lang na dalhin ng mga truck natin para hindi ho nakaka-perwisyo sa mga daan natin. Paolo G. Santos, CLTV News. Naman ang usapan ngayon sa social media, mga pwede at hindi pwedeng gawin sa bagong 1,000 peso polymer bill. Bagamat ginagawang katatawanan ng ilan, marami pa rin sa ating mga kababayan ang hindi raw natutuwa dahil sa sobrang higpit ng dapat gawing pag-iingat sa bagong salapi. Pero paglilinaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas, pwede pa rin magamit ang nakatuping banknote. Narito ang report. Tampok ngayon sa iba't ibang memes sa social media ang bagong 1,000 pesos polymer banknote na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang ilan sinabing pina-frame na nilang pera para hindi malukot. Habang iba naman, pabirong sinabing nagpagawa na raw sila ng pantalon na may malalaking bulsa para di malukot ang pera. Sa post na ito ng Regional Police Community Affairs and Development Unit Central Luzon, kabilang sa mga nasa listahan ng mga do's and don'ts sa bagong banknote ay ang bawal itong itupi o lukutin. Kaya naman ang ating mga karehiyon, todo ang pag-iingat sa bagong salapi. Ang iba naman, tila nalilito at umaangal sa nasabing alituntunin. Pagkakaalam ko po doon ay polymer na siya, hindi po siya pwedeng lukutin. Kasi may nabasa po ako sa Facebook. Hindi daw po tinanggap yung pera niya na bago, yung polymer bill.
dahil lukot daw po. Ayun lang po ang pagkakaalam ko dun eh. Dapat sir, hindi pwedeng tupiin. Meron kasi silang pinatupad na batas sa pera na yan sir, na dapat wag itupin o sunugin anuman ay ilapit sa mga chemical. Ang alam ko po dun, sir, dun po sa bagong pera, bawal pong tupiin. Yun lang po sa nakikita ko dun sa social media kasi may iba kasi nagrereklamo na ba't pa kayo may gagawa-gawa ng bagong pera kung bawal din naman palang tupiin, sabing ganon. Yung nakikita ko po kasi ngayon, bawal yung bago po bang polymer po, yung 1,000 na Agila po. Yung nakikita ko po kasi bawal daw pong tupiin, bawal daw pong sulatan, tsaka ma-stapleran po. Totoo po ba yun? Paglilinaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas, dapat pa ring tanggapin ng mga tindahan at ibang establishmento ang mga nakatuping pera, papel man o polymer. Naglabas po ng BSP advice ang public na pwede po nating tanggapin ang ating mga folded banknotes, paper man o polymer. At ang mga retailers at bangko po ay kailangan po nilang tanggapin yon. Dahil ito po ay legal tender na masasabi. Naglabas na raw ng panuntunan ang BSP kung paano'y ingatan ang bagong polymer banknotes tulad ng paglalagay ng pera sa wallet na tama ang laki para ito ay magkasya at panatilihing malinis. Ang paalalang ito ay bilang pag-iingat din sa mga pera, papel man o polymer. Parang we respect that money, no? We respect that item dahil ito ay sumasagisag ng ating bansa at ng ating heritage, kultura, ng ating salinlahi. Kaya nga, mainam na ilagay natin sa wallet. Ito man ay parang ladies wallet man o yung bifolded, yung men's wallet. Siguraduhin po natin na hindi siya may expose sa chemicals. No? Siguro, alalahanin natin bago tayo maligo, ilabas muna natin. Kasi minsan, ganun ang nangyayari. Mga kababayan naman nating nasa transport sector, iwasan na po natin yung ginagawa nating pag-ikot at paglagay doon sa taas. Sa kamay, sa kamay. So Jody, ganun din sa ating palengke, yung ating mga tindera at mamimili, huwag po natin i-crumble. Huwag po natin ma-expose sa basa, sa tubig. At kung magkaroon man daw ng insidente na hindi tatanggapin ang bagong salapi, maaari raw itong ipaabot sa tanggapan ng BSP. Dahil po meron ng BSP advisory, maaari pong i-report sa Bangko Sentral para na makausap natin sino yung hindi tumatanggap. Dahil ito po ay legal tender, alam naman po ng ating mga negosyante at ng banking community na once na legal tender ang salapi, dapat pong tanggapin na pambili ng goods or services or pambayad ng utang. Samantala, nanawagan si Albay Representative Joey Salceda na dapat maglabas ng panuntunan ng BSP tungkol sa 1,000 polymer bill na hindi na pwedeng gamitin. Dagdag pa ni Salceda, gumamit ng polymer bills ang BSP dahil mas matibay ito sa ordinaryong perang papel. Gayunman, ang kawalan umano ng guidelines kung ano ang pwede at hindi pwedeng tanggapin ng business establishments ay nagdulot ng kalituhan sa ordinaryong cash transactions. Kung sensitibo at hindi flexible ang polymer bills, lalabas umano na mas matibay ang paper bills ayon sa kongresista. Kailangan din daw maging malinaw ano ang remedial resources para sa cash holders kung sakaling hindi tanggapin ng establishments ang kanilang 1,000 peso polymer banknote. Naintindihan daw ng mambabatas sa perang papel kapag na-damage, pwede pang ipapalit sa mga bangko at sa BSP, kaya dapat maging malinaw din ito para sa polymer bills. Samantala, muling ipinaalala ng BSP na may batas na umiiral na nagsasabing bawal ang intensyonal na pagsira sa pera dahil may kakibad na kaparusahan ito sa ilalim ng batas. Opo, meron po tayong batas, ang Presidential Decree 247, Series of 1993. Ang sabi po, persons who it is unlawful for persons to willfully, tama po yung sabi nyo, intentionally deface, mutilate, tear, burn, pati sunugin, no? Or destroy yung Philippine banknotes and coins is punishable by law. So merong fine na 20,000 pesos and imprisonment of not more than 5 years.
Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Phil-Canadian Olympic medalist umuwi sa Pinas para katawanin ng bansa sa International Swimming Competition. At literato ng magkapatid na naglalaro ng online games habang tinutuli, ikinatuwa ng mga netizen. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Proud na proud ang lungsod ng Mabalacat matapos magdesisyon ang ating kabalen na si Kayla Sanchez, double medalist swimmer sa Tokyo Olympics, na irepresenta ang Pilipinas sa international stage. Umuwi po si Sanchez sa bansa mula sa Toronto, Canada para magsanay sa Aquatic Center sa New Clark City. Narito ang report. Hindi may kakaila na may mga mahuhusay na atletang Pinoy ang tinahakang greener pastures at piniling irepresenta ang ibang bansa sa larangan ng sports, gaya na lamang ng chess player na si Wesley So ng Estados Unidos at ang golfer na si Yuka Saso na nito lamang Enero ay nagdesisyong maglaro para sa Japan. Kaya naman gano'n na lamang ang tuwa ng marami sa ating mga kababayan nang umuwi sa Pilipinas ang Filipino-Canadian swimmer na nakakuha ng silver at bronze medals para sa Canada sa nakalipas na Tokyo Olympics. Siya si Kayla Sanchez, 21 years old. Ang kanyang mga magulang na sina Noel at Susana Sanchez ay tubong Dauma, Mabalacat City, Pampanga at Bicol. Sa panayam sa kanya sa Philippine Complex, sinabi ni Sanchez na hindi naging madali ang kanyang desisyon, ngunit proud daw siyang maging Pinoy. Mas magiging makabuluhan daw ito para sa kanya kung siya raw ay magiging inspirasyon sa mga bata at iba pang Pilipino na simula ng swimming bilang sports. Para maging kinatuwa ng bansa, kailangan makumpleto ni Sanchez sa mga rekisito kasama ang 12-month presidency at approval mula sa International Swimming Federation o FINA. Target ni Sanchez na maging pambato ng Pilipinas at makapag-uwi ng medalya sa 2024 Paris Games. 70 taon ang nakalilipas na magkaroon ng medalyang Pilipinas nang manalo si Teofilo Ildefonso sa Los Angeles para sa 200-meter breaststroke. Samantala, binisita ni Sanchez nitong July 10 ang Aquatic Center sa New Clark City. Dito nihayag ng swimmer ang kanyang excitement na simulan ng training sa world-class facility ng New Clark City Aquatic Center. Kagading sinubukan ng swimmer ang Olympic standard pool kasamang iba pang aspiring Filipino swimmers. Dito magsasanay si Sanchez para sa Paris 2024 Olympics. Kinilala naman ng city government ng Mabalacat ang mga kontribusyon sa sports at naging desisyon ni Sanchez na iwagayway ang bandila ng bansa sa international stage. Isang resolusyon din ang pinasa ng sangguniang panglungsod para bigyang parangal si Sanchez bilang kauna-unahang Mabalakenya na sumali sa Olympic Games. Breathtaking, the view and its location is, I have no words. And then when you're actually in the facility itself, it just has everything you need. And I'm so excited to be able to train here. Jennifer Salenga, CLTV News. Inaaliwan po ngayon ng mga netizen ang magkapatid na Quezon mula sa lungsod ng Angeles. Nakuhanan kasi ng litrato ang dalawa na naglalaro ng online games habang nagpapatuli ang nakababatang si Renzo Quezon. Ayon sa kanyang kuyang si Ronron, parang daw ito para hindi matakot ang kanyang kapatid sa ginawang operasyon. May ulat si JM De Jesus. Kinaaliwan ngayon ng mga netizen ang litrato na ito ng isang kuya na nakabantay sa kanyang kapatid na naglalaro ng online games habang tinutuli sa syudad ng Angeles. Kwento ng kuya na si Ronron Quezon, 11 taong gulang, ipinangako niya sa kanyang kapatid na hindi niya ito pababayaan dahil ito umano ay kinakabahan. Para hindi niya po maramdaman yung sakit ng tinutuli po siya. Proud na proud pa ang Quezon brothers na nanalo sila sa kanilang mga kalaban. Nung pagka-inject po, tapos po naglaro na kami. Tapos po nanalo kami. Ayon naman sa nakababatang Quezon, naging malaki umano ang parte ng kanyang kuya upang malagpasan ang pagsubok sa pagbibinata. Masaya po kasi po sinamahan niya ako tsaka po din niya po ako iniwan.
Napag-alaman din ng CLTV News team na may nabuti ni Kuya Ronron na samahan ng kanyang kapatid na si Renzo dahil hindi mo na makakasama ang kanyang mga magulang na parehong hindi nakakakita. Masaya po, masarap para sa pakiramdam yung ganon, yung naiyak nga po ako nung sinabi nila yan na ganon nga po yung nangyari. Nung gabi pa lang po kasi sinasabi na ng panganay na di niya iiwan yung kapatid niya kasi nga nung siya yung nagpatuloy, ang kasama lang niya yung hipag ko na guardian nila. Kaya sabi niya, hindi ko iiwan yung kapatid ko, mama, sabi niya sa akin. Ganon din naman yung sinasabi ng bunso na gusto niya kapag nagpatuloy siya, kasama niya ang kuya niya, siyang magbabantay sa kanya. Proud na proud naman ang kanilang ama sa ipinakitang katapangan ng kanyang mga anak. Masaya po, lalo po akong nagkakaroon ng lakas ng loob para lalong magsumikap po sa buhay at magtrabaho para po maalalayan sila hanggang sa po ang pangarap ko po ay makapagtapos po sila. Naging emosyonal naman ang tumatayong guardian ng magkapatid dahil napakabait at lumalaki sila na may respeto sa kanilang mga magulang. Tsaka po yun ang ano ko sa kanila, inaakay nila yung mga magulang nila sa daan, hindi nila kinakahiya yung mga magulang nila kahit ganyan sila hindi nakakakita. Pangako naman ng magkapatid sa kanilang mga magulang na hindi sila magbabago at patuloy sila magmamahalan kahit sila ay tumanda na. Mag-aaral po kami ng maayos. Di ko po mamahalin at di ko po iiwan ang kapatid ko. Mahal na mahal ko po kayo, tsaka po di kami mag-iwan nila kuya. JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa North. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 420 kilometers. Diyan po sa may silangan ng Baler Aurora at samantala southwest monsoon o hanging habagat po nakakaapekto dito po sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po ang Metro Manila, Visayas, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Aurora ay magiging maulap po ang papawiri na may mga inaasahan po mga kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ng hanging habagat at ng low pressure area. Ang natitirang bahagi po ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa Comisan ay magiging maulap din po ang papawirin na may mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ng hanging habagat din at ng localized thunderstorm. Sa bandang hapon po o gabi ay posible na po ang mga malalakas na mga pagulan sa malakihang bahagi ng parte ng ating bansa, kaya pinag-iingat po natin ang ating mga kababayan at magdala po ng gamit panangga sa ulan. At yan ang balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.